Bukos yung ulo. Dili ka ng tabon. Dali yaw, racing tala, ayan. Di kabot sa doon. Pahulog ka ng tab ni mo diha. Daghan kayo ako nga. Asa di ka pa mo? Ay, nakaabot na. Ha? Maluran. Dito ka mas maluray. Yan, sorry na. Wala na yung nilagay doon sa manlapay. Wala po. Balaas. Naglap. Balaas na. Naglapay. Balaas.